Hapon. Ini po si Father Butz Bombasi OP ng University of Santo Tomas Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta ka mo mga tugang? Ngunyan na hapon, ika-23 ning bulan ning Hunyo, aldaw ning Miyerkules. Ngunyan na siyempre sa tuyang sineselebrar ang Mother of Perpetual Health. Ano? Kaya dainanggad nindo din makalimutan o malingawan ang sa tuyang debosyon sa tuyang mahal na ina, ano? Perpetual health, di ba? Pag may kaypuhan kita, miski ngani gurang na, nanay ko. Siyempre, igwa kitang nanay na matulungin. At ang nanay natin, walang iba kundi yan, ang nanay ni Jesus. Ano? Nanay ni Jesus na sinabi nga doon ni Jesus sa krus, son, behold your mother. Mother, behold your son. Woman, actually, not hindi ba mother. Woman, behold your son. Okay? So, yun ibig sabihin doon binigay ni Jesus ang kanyang ina kay Juan. At si Juan, mga tugang, ang naging simbolo ng mga Kristiyano doon sa krus. Ano? So, yun po. Kaya si Maria ang satuya din ina. Okay? So, sana ipagpadagusta ang magayon na debosyon sa satuyang mahal na ina. Well, mga kaibigan, ini pong satuyang programa ngunyan, sarong recorded. Ano? Kaya dahil man ka mo makapag-text sa kuya, kasi dahil ko man matatanggap yan, wala po ko ngunyan sa Legazpi. But just the same, habok ko lang po kasing maiwanan kayo. Kasi mahal ko kayo. Yan, di ba? Totoo naman na. Pag mahal mo isang tao, hindi mo dapat siya iwanan. Walang iwanan. No? Kaya hindi ko kayo iniiwanan sa ere. Nandito pa rin ako, mga tugang. Madadangog pa rin nindo. Alauna hanggang alas 2 ang sa indong tugang na magtataog giraray sa indo, hindi lang ng impormasyon kundi inspirasyon. Sige mga tugang, padagusta sa tuyang pag-urulay-ulay, pero punanta muna sa pagpapangadyi kang sa tuyang paboritong pangadyion na memorary. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban
lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat nito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, padagustang sa tuyang programa, tamagayunon ang sa tuyang pag-uurulayan ngunyan na hapon. Ang hapot ni Father Butch po ngunyan ay iniho. Paano ba mabibisto na ika ay sarong Katoliko o Kristiyano? Yan. Paano ka makikilala? Ano? O minsan nahiling ko, susarong tao, pag baba niya sa hagdanan, nag-cruise siya. Okay? Nag-cruise, nahiling ko nag-cruise. Sabi ko, Kristiyano iniho. Yan. Anong ibig kong sabihin? Kasi nahiling ko, nangadji. Yun. Ang isang Kristiyano pala, mahiling mo, nangangadji. Oh, hindi mo siya pinasabi, oy, mag-cruise ka. Pero, hindi ko naman sinamayan mag-cruise. Pero nahiling ko nag-cruise. Sigurado. Yun, Kristiyano yun. Kasi, kung hindi siya Kristiyano, hindi siya mag-cruise. Paano makikilala ang isang Kristiyano? Siyempre, una, sa kanyang ginagawa. Hindi ba? Ano pa? Masasabi mo, ay, Katoliko yan. Bakit? Nagbabasa pala ng Biblia. Okay. Yun, nagbabasa ng Biblia. Bakit? Yun. Kasi, salita ng Diyos. Tulad nga, ngayon, di ba? Araw-araw, binabasa natin ang salita ng Diyos. Yun. Kaya ngayon mga tugang, ang babasahon tang salita ng Diyos ay hango sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 7, talata 15 hanggang 20. Okay? So, chapter 7 of Matthew, verses 15 to 20. Yan, mga tugang. So, nagbabasa pala ng Biblia. Okay? Pinakikinggan niya at isinasabuhay niya, hindi lang pinag-aaralan, hindi lang minememorize, kundi isinasabuhay niya ang salita ng Diyos. Paano naisasabuhay niya ang salita ng Diyos? Kasi siya ay nagmamahal. Sinabi ko mga kasusurong aldaw, sabi ko nga, paano nakikilala ang isang Kristiyano? Hindi po sa uniform, kundi sa kanyang pagmamahal. Sabi, people may know that you are my followers if you have love for one another. Yon sa pagmamahal. Kaya ang mga Kristiyano ay mapagmahal kasi sinasabuhay nila ang turo ni Kristo na walang iba kundi magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Yan ang turo ni Kristo. Yan. So ano po, paano makikilala? Ay, nagsisimba. Yan. Paano siya makikilala nagsisimba? Alam mo, importante yan, lalo sa panahong ito. Father, paano man na kayo makakapagsimba? Hindi ba? Bawal magsimba. Anong bawal? Hindi po bawal magsimba. Sasabihin kasi, hindi kami pwede magsimba, Father, kasi mga senior kami. Hindi po bawal magsimba. Maraming paraan ngayon kasi sinasabi hindi kami makakapunta sa simbahan. Alam mo, well, siyempre, tayo ay nag-iingat na mahawaan ng COVID. Pero dito na pumapasok din yung paniniwala natin sa Diyos. Ang Diyos pa rin talagang dapat paniwalaan natin. Hindi kaya pwedeng gumawa ng milagro ang Diyos? Tanong lang po. Hindi po ba pwedeng gumawa ng milagro ang Diyos? Maraming gumaling sa COVID-19 dahil sa paniniwala nila sa Diyos. At hindi nakalimot na huminga kasi naniniwala sila sa Diyos. Kaya, totoo nga, may pinagbabawal, sinasabi, pero sasabihin ko sa inyo, hindi po pinagbabawal magsimba.
Kaya nga, kung hindi kayo makapunta sa simbahan, pwede kayo magsimba sa Mass Online. Okay? May Facebook. Halimbawa, may Facebook kayo, pumunta kayo may YouTube kayo, punta kayo sa Facebook ng, hanapin nyo, Radyo Manawag. Marami. Radyo Manawag. Everyday yon. May Office of the Reading pa nga, may Rosary. Okay? Pwede kayong sumabay sa evening prayer. Okay? So, Liturgy of the Hour. Pwede kayong sumabay. Hindi po bawal, ha? Sasabihin kasi bawal magsimba. Paano ako makapag-komunyon? Lalo panahon ito may pandemya, hindi mo na ako makakapag-komunyon, hindi mo makapagsimba. Meron tinatawag natin spiritual communion. Hindi lang nga sacramental communion. Sabihin mo, Lord, I cannot receive you sacramentally, but come at least to me spiritually. Lord, after all, wala naman makakahadlang sa atin dalawa. Kaya nga mga kaibigan, minsan sa ospital, kahit hindi ako makapunta doon kasi minsan bawal, dahil sa, siyempre, senior tayo. Pero anyway, sabi ko, hindi ko sila pagdasalan. Kaya sabi ko sa kanila, mag-video call na lang tayo. Tumawag kayo sa Viber o tumawag kayo sa Messenger. There are other ways and means. So gamitin po natin ang technology. Okay? Hindi po man masama yan eh. So in other words, nakakapagsimba ka pa rin. Sa telebisyon, okay, sa Facebook, o sa YouTube. Okay? Huwag mo sasabihin, hindi na magsisimba, Father, kasi may pandemya. Huwag mong susundin ang tinig ng demonyo, ng diablo. Sasabihin, huwag ka magsimba, may pandemya. Mali po yan. Pwede pa rin tayo makapagsimba kahit sa kabila na may pandemya dahil may technology tayo. Aano'y natin ang mga cellphone natin? Saan gagamitin ang mga smartphone na yan? Ang Facebook na yan? Saan mo ginagamit bang ang Facebook na yan? Sa pag-picture lang ng mga pagkain mo o pinuntahan mo, parang pasikat ka sa ibang tao. Ako napunta dito, may nakakain ako ng ganito. Gamitin mo ang Facebook mo sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Pwede kayo mag-share ng mga tataramon ng kagurangnan, inspirasyon, tulad ng ginagawa ko. Yun, di ba, sinasabi ko lang para sa ganun, makatulong tayo sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos kaysa pagpapalaganap ng takot, fear. Dapat palaganapin natin ang faith, not fear. Okay? Marami ngayon sa panahon ito may pandemya, natatakot. So, paano makikilala ang Kristiyano? Kristiyanong takot? O Kristiyanong duwag? O Kristiyanong, masabi natin, matapang? Okay? Bakit matapang? Saan siya kumukuha ng tapang? Dahil sa kapangyarihan. Kaya ang tao matapang dahil sa may kapangyarihan. Sino may kapangyarihan? Hindi tayo. Ang Diyos ang may kapangyarihan. At dahil ang Diyos may kapangyarihan, tayo ay nagiging matapang. Bakit? Nasa Diyos ang kapangyarihan. Okay? So yun po, doon nakikilala. Magsimba tayo. At the same time, sabi ko mag-distant healing prayer tayo. Importante yun. Father, kailangan anointing. Sige, sinabihan ko yung nurse, tawagan mo ako dito sa aking messenger, tawagan mo ako dito sa Viber ko at marinig ng pasyente. Ipinagdarasal ko siya. After all, importante po. Nakita natin yung centurion. Si Jesus ba pumunta doon sa bayan ng centurion? Hindi. Pero bakit gumaling yung alaga ng centurion, yung servant boy ng centurion? Dahil sa paniniwala. Kaya sabi ng Panginoong Jesucristo, your faith has saved you. Your faith has healed you. Sa pananampalataya. Kung hindi ka naniniwala, walang mangyayari. Kahit na si Jesus ang papuntay mo dyan, yung hindi ka naniniwala, wala talaga mangyayari. Kung hindi ka naniniwala, kung may pagdududa ka. Kaya alisin natin ang self-doubt, alisin natin ang mga pagdududang yan. Kasi hindi makakatulong yan, mga kapatid. Alisin natin yan. So, ang isang taong Kristiyano, walang pagdududa. Kasi meron siyang pananalig o pananampalataya kay Kristo.
Yun. Diyan naiiba. Ang tunay na Kristiyano. Okay? Dahil may paniniwala. Okay? So ano pa? Paano nakikilala ang isang Kristiyano? O ang Katoliko, paano siya nakikilala? O yung ba pag naka-uniform siya ng CWL o naka-uniform ba siya ng Knights of Columbus, ganun ba yon? Hindi po. Nakikilala siya sa gawain na mabubuti. Yung tinatawag natin corporal works of mercy. Nakikilala natin isang Katoliko sa pamagitan ng kanyang spiritual works of mercy. Alam ba natin yon? 7 spiritual works of mercy and 7 spiritual works of mercy and corporal works of mercy. Yun, importante yan maawain. Okay? So doon makikilala ang isang Katoliko ay maawain. Hindi mapanlait, hindi mapang-insulto, hindi mapang-uri, hindi mapang-api, hindi mapanirang puri. Palagi siyang nagpupuri. Kaya tulad ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri. Yan, nagpupuri palagi sa Diyos. Hindi reklamador. Yan masasabi natin, doon nakikilala ang isang Katoliko. Yun, sa kanyang gawain, kabutihan. Sabi ko nga, nung isang araw sa sermon ko tungkol sa Sacred Heart, ang tunay na debosyon sa Sagrada Corazon o sa kamahal-mahalan puso ni Kristo ay nasa puso ng mga devotee o deboto. Okay? So nandoon po 'yon. Okay? Ay mga devotee o deboto kung tawagin sa tuya. So 'yun ang mahalaga, nasa puso. Anong klaseng puso? Gusto kong ulitin sa inyo mga tugang, makikilala ang tunay na may debosyon sa Sacred Heart sapagkat ang puso niya ay may pusong nakikinig. Hearing heart. Yan. Ano pa? Ang puso niya ay hindi yung hurting heart, kundi hearing. Nakikinig. At dahil nakikinig, dahil siya humble heart. Yon, humble heart kasi may humble heart, mapakumbabang puso. At ano pa? Ay ang puso na mayroong enthusiasm or enthusiastic, ibig sabihin God-filled, palaging pinupuno ng Diyos. Okay? Ang Diyos palagi ang nasa puso niya. Kaya nasa puso niya lagi ang Diyos. Okay? Enthusiasm, enthusiastic. Pag sinabing enthusiastic, ang ibig sabihin, masayahin. Bakit masayahin? Kasi ang puso niya ay puno ng puso ng Diyos. Ang isa pa, appreciative. Hindi siyang pusong galit, not angry heart, but appreciative heart. Yung palaging, hindi yung demanding heart, kundi hindi condemning heart, kundi appreciative. Ay marunong, wow, magpasalamat, okay? Or kumilala. Marunong bang mag-appreciate, marunong mag-recognize, marunong mag-affirm, okay? Hindi palaging negative, not negative heart. So, importante yan. Ano pa? At at the same time, magalang, respectful heart. And then, thankful heart. Yan ang masasabi natin ang tunay na may debosyon, okay? So, yan doon makikilala ang may devotion sa Sacred Heart. Okay? Hindi yung dahil naka-uniform siya. Ang Katoliko, wala naman tayong idea. Hindi naman tayo pupunta doon sa simbahan pagkatapos may bandiklak tayo. Present. Present. Hindi naman tayo ganun at the same time, hindi naman tayo pupunta sa simbahan naka-uniform. Basta't decenteng damit. Wala naman tayong uniform. Bakit kinakailangan pag pupunta ka sa simbahan, dapat may uniform ka? Pareho tayo pupunta naka-uniform? Hindi po. Ang importante, malinis ang puso. Ang damit mo naman napakaganda, naka-uniform pa. Pero ang puso mo naman ay napakaitim, napakadumi pala. Ay, hindi maganda po yan. Hindi po sa uniform nakikilala ang isang Katoliko
o isang Kristiyano. Hindi lang po sa ID, kundi sa kanyang salita at gawa, at sa kanyang pag-iisip. A Christian think as Christ thinks. Yun, di ba? Napakaganda yun eh. A Christian says what Christ says. Okay? A Christian, wishes as Christ wishes. Di ba? Ganun po yan. Kung anong gusto ni Lord, ganun din dapat gusto ng Kristiyano. O, ginagawa dapat ano ang ginagawa ni Kristo. Yan po ang tunay na Kristiyano. So, doon na tayo nakikilala kung tayo ay mga tunay na alagad ni Kristo. Okay? So, mga tugang, sa tuwing ipadagos sa tuwing maray na ulay tungkol sa paano tayo nakikilala bilang mga Kristiyano, pagkatapos ng mga paalala. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Consensus Pack, only 1050 SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programa
lamang magtataonin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayo ka unon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
mag-Pharex B Complex daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. An oras hatod sa Indokang, Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Joy, iwas germs, iwas sakit. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Okay mga tugang, sa tuyang ipadagos ang sa tuyang magayon na pinag-uurulayan kung paano nabibisto ang sarong Katoliko o Kristiyano na taga-sunod talaga ni Kristo. Yan, sinabi ko sa Indo. Pero ikagtangon yan sa Ebanghelyo nga ni, na sa buhay Kristiyano. Sabi nga ni, karaniwan na kapag may bagong silang na sanggol, marinig natin ang mga salitang sinasabi sa mga magulang na bata. Katulad ng sa iyo ang kanyang mga mata, o kaya nakuha niya ang inyong pisngi. Okay? Tunay ngang may mga pagkakahawig sa puno ang kanyang mga bunga. Totoo naman, di ba? Kaya nagmana, alangan naman na halimbawa, ang puti-puti ng nanay at ang puti-puti ng tatay nagkaroon ng anak na napakaitim. Delikado yan. Saan ka nanggaling yan? Hindi nagmana, hindi kahawig, di ba? So, importante, dapat maging kahawig tayo ng ating mga, totoo talaga yan sa aking, ang aking pagkasingkit na mata, nakuha ko yan siyempre, sa aking tatay. Kasi ang tatay ko, siyempre, may dugong Chinese. Si Lola kasi, Chinese. So, but anyway, mga kaibigan, yan. Yung pagiging maitom ko, ay namana ko din sa nanay ko. Kasi ang nanay ko medyo maitom-itom. Anyway, pareho lang naman. So, ibig sabihin, nanay ko talaga si mama, tatay ko si papa. Kahawig kasi nila ako. Alam nga naman kung halimbawa hindi ko sila kahawig. Mahirap po yan. Yun, nakikilala ako. Yun, kaya, talagang anak yan ni Esting, anak yan ni Gandong. May the rest in peace, may mga parents ko. Kasi sumakabilang buhay na po sila. Okay? So, but I'm proud of my parents, ko sila, I honor them. Okay?
At sabi ko nga, kahit na sila patay, palagi ko siyang inaalala. Okay? Ay malapit na naman pala ang death anniversary ni Mama, June 25. Okay? Namatay po siya noong 2017. Okay? So malapit June 25, mga tugang, ang kanyang anniversary. Kaya pakipadasal din po ninyo ang sakuyang nanay. Ang pangalan niya ay Estela. Estela. So yun po, kawig ko siya. Okay? Okay? Noong bininyagan tayo, matugang, naging kahawig kaya tayo ng Diyos? Dapat naging kahawig tayo ni Kristo sapagat nung binyag, tayo ay naging anak ng Diyos at naging kapatid ni Jesus. Nga lang, siyempre, hindi physical. Yan. So, kung ang nanay ko, tatay ko, makukuha ko yung physical. Pati yung, siyempre, yung kanilang, hindi lang yung physical, pati sometimes emotional, nakukuha ko din. Kasi kaya minsan ang aking ugali, parang si mama din eh. Si Glacy, ang kapatid ko, parang si Papa, tahimik. Tahimik si Glacy. Ako, medyo madaldal kasi si Mama kasi teacher. Madaldal si Mama eh. Siya palagi ang Speaker of the House. Ma, I'm proud of you. You are the Speaker of the House. So ganun siya. Palagi siya ang my last say, Speaker of the House. But I really respect my mother. Okay? So yun po, naging talagang naging kahawig ko si Mama. At naging kawig ko rin si Papa. Kasi si Papa matalino. Si Mama matalino din. Si Papa matalino yun. Alam mo, masipag. Alam mo, yung tiyaga. Nakuha ko din kay Papa yung tiyaga eh. Yung pagiging matyaga. Yun. Yun ang physical. Ngayon, pag-usapan natin sa ilang pang natitirang oras o minuto, ang hindi naman physical. Kundi, kasi, nung bininyagan tayo, hindi ba tayo naging mga anak ng Diyos? Okay? We became adopted children of God. Okay? So, sana, ganun din. Naging kahawig kaya natin si Jesus. Okay? Paano ba natin magiging kahawig si Jesus? Siyempre, ayun, tularan natin si Jesus. Hindi yung physical, dapat sabihin natin na dapat maging ano rin ako, mahaba ang buhok ko tulad ni Jesus. Hindi po ganon. Dapat magpapapako din ako. Hindi ganon. Paano natin tutularan si Jesus? Tularan natin siya tulad ng pagtulad ng mga alagad. Sabi nga ni San Pablo imitate me as I imitated Christ. Yan. So yan talagang tularan, gayahin natin. Di ba? Tayo mga bata, mahilig maggaya-gaya. Gayahin natin. Ano bang ugali meron si Jesus? Masunurin. Masunurin siya. Tingnan mo, nung bata pa siya, kahit nung malaki na siya. Okay? Kahit nung inalay niya ang kanyang buhay sa kamatayan, sa krus, masunurin. Sabi niya, thy will be done, not my will, but your will be done. Masunurin. Yan. Hindi pasaway. O tayo ba ay pasaway? Yan. Yan po dapat ang masasabi natin. Kasi sa binyag, kung makikita natin, nung tayo pinanganak ng ating mga magulang, yung physical yan. Okay? Nung tayo mga binyagan naman, tayo pinanganak sa spirito. Okay? Tayo naging mga anak ng Diyos. Okay? At dito nga, ninanais ng ating mga magulang, ninong at ninang, na mabilang tayo sa mga anak ng Diyos. Kaya may pananagutan ng mga magulang natin, mga ninong at ninang natin, na mapabilang tayo sa anak ng Diyos. Yan importante. Hindi yung ang mga ninong-ninang natin ay tagapagbigay lamang ng regalo tuwing Pasko. Hindi po ganon. Kaya ang pananagutan nila sa atin, turuan tayo. Bilang ninong ka, ninang ka, minsan marami kayatang inaanak sa binyag.
Hindi lang po social yan. It's a religious function. It is not a cultural and social function. It is primary religious. At anong ibig sabihin? Turuan natin ang ating mga inaanak. Pwede sabihin natin, paalalahanan natin. Magdasal kayo, magbasa kayo ng Biblia. Importante yan. Kaya sana wag natin makalimutan na mailapit natin ang mga inaanak natin sa binyag sa Diyos kaysa tayo ang nagbibigay ng masamang ihemplo. Hindi tama po yan. Kaya nga, nangako rin sila na magtulungan sa paggabay sa atin. Okay? Mahalaga yun. Kaya bilang mga bunga ng Diyos, na puno ng buhay, nais ng Diyos na makita sa atin ang katangian taglay niya at ibahagi ito sa iba. Di ba? Importante i-share natin. I-share natin ang buhay natin sa Diyos sa iba. Kasi yun nga talaga, dapat may bunga. Okay? Ano ang bunga doon? Yung pagiging kahawig natin. Si Kristo. Hindi tayo ang ugat ng kabutihan, kundi ang Diyos. Okay? Ang trabaho natin, sabi nga ni Kristo, tayo ay maging asin at liwanag. Okay? In other words, tayo ay mga sharer o taga-pamahagi lamang. Okay? So, bukasyon natin ipadama sa mga nalulungkot ang kasiyahan bilang anak ng Diyos. Yan, ipadama natin sa panahong ito, lalo na ng pandemya. Sana madama naman ng mga ibang tao, ay Kristiyano pala yan. May pagmamahal pala yan. Yan, sana makita yan. At bigyan ng pag-asa ang mga nagkukulang. Lalo sa panahon yan, maraming taong natatakot, maraming taong nawawala ng pag-asa. Kailangan ng mga Kristiyano. Sabi nga, where are the Christians? Where are the Catholics? Are they hiding? Nagtatago ba sila? Kailangan ngayon, mga kaibigan. Okay, doon lalo makikilala. Okay? Makikilala ang mga Katoliko, ang mga Kristiyano na nagbibigay ng pag-asa sa mga tao. Okay? At ito pa, ipadama natin, patawarin ang mga nagkasala sa atin. Isa pa yun Yung importante patawarin. Kasi doon makikilala talaga ang taong yan mapagpatawad. Talagang mapag-unawa. Yan importante mga tugang. So, hindi lang sa sinasabi natin, ang galing-galing na magpahayag, magaling-galing mag-sermon. Pero hindi ko yata nakikita. Ang maganda dyan walk the talk. Alam mo, sabi nga ni Pope John Paul II, na ngayon santo na, si Saint JP2, okay? Magayon na, Saint JP2, ang tawag ko sa kanya. Okay? Saint John Paul II, sabi niya, ang kailangan ng mundo sa ngayon ay hindi mga tagapagturo, hindi mga mamahayag, kundi ang kailangan ng mundo sa ngayon ay mga saksi. Okay? Mga tagapagpatutuo. Witnesses. Okay? Not preachers. Kaya nga sabi nga ni Madonna, may kanta siya Papa don't preach. Papa don't preach. Huwag ka na magpahayag. Kaya may importante, talagang, huwag ka na magpahayag. Isagawa mo na. Isagawa mo. Preach, not words, but preach to us by your example and by your works. Yan, ang importante. Yan po hamon sa atin ngayon, mga Katoliko, mga Kristiyano. Hindi yung magagaling tayong magsalita. Magaling tayong magbubunganga. Magagaling tayong magsalita. O magbubunganga. Pero kulang naman sa gawa. Panay bunganga, panay bunganga ng bunganga, pero kulang sa gawa. Kailangan natin ngayon
mga taong gumagawa. Okay? So yun ang importante. Ha? At ano pa? Ha? Paano tayo makikilala? Tayo ipamahagi natin ang ating bukasyon na ipadama. Ha? Ano pa? Bisitahin natin ang mga nangungulila. Oh, yun. Pero paano ako makabisita ngayon? Bawal, hindi ba? May pandemya. Anyway, makabisita tayo pero gumamit ka ng face mask o gumamit ka ng tinatawag natin na face shield. O at the same time, hindi naman pwedeng bakit hindi ba pwede? Pwede naman. Pwede naman magbisita. Kasi ang ating layunin naman, ipadama si Kristo, ipamahagi si Kristo. Hindi mo na ipapamahagi si COVID eh. Okay? Ano ba talaga mas makapangyarihan? Tatanungin ko na kayo. Sa anong paniniwala ninyo? Sino mas makapangyarihan? Ang Diyos o ang COVID-19? Sige nga. Yan, marami sa atin ngayon natatakot. Father, mas mahalaga mas makapangyarihan ang COVID-19. Hindi. Ang COVID-19, gawa ng tao lang yan. Pero ang Diyos, ang may kapangyarihan na pumawi ng COVID-19 na yan. Actually, sabi nga, kahit yung Spanish flu nung panahon, may mga flu nung panahon, marami ng sakuna na nangyari dito. At ang mga nangyayari dito, kagagawan ba ng Diyos o kagagawa ng tao? Kung titingnan natin, later on, madidiscover talaga. Sino ba talaga ang nagpa nitong COVID-19 ito? Hanggat sa ngayon, hindi pa. Pero tatandaan natin, walang lihim na hindi nabubunyag dito sa mundo. Okay? Bagamat matagal na panahon siguro, after several years, palalaman natin. Kasi ang tao, hindi titigil po yan sa pagsasaliksik ng katotohanan. People will always search the truth and will try to investigate the truth. Kahit nasabi nga natin na itago mo ang katotohanan, mayroon pa rin malalaman. Kung hindi mo tanggapin ng iba, kundi malalaman pa rin yan. Yan, ang totoo yan. Hindi talaga natin pwedeng, yan. Nga lang sasabihin na yun, paano tayo makakabisita sa mga nangungulila? Lalo sa mga orphan. Para makapagbigay naman tayo ng comfort, ng aliw, o nakapagbibigay naman tayo ng pag-asa, kahulugan, na sinasabi, you still have the reason and purpose to live for. Yun. Alam mo, magandang bagay yun eh. Alam mo, yan ang natutunan ko sa aking tatay. Kaya tatay ko talaga yun kasi yun nga eh, kawid kami. Ang sabi ni Papa talaga, he has a purpose to live for in this world. Kaya umabot siya, 90 years old Si Papa, namatay siya, 90 years old. Si Mama, namatay, 93 years old. Because they have the reason to live for this world. Ako, di ba, sabi ko, yun na nga, gusto ko rin humaba ng buhay ko. Bakit, Father Butch, gusto mong humaba ang buhay mo? Oo, pero ang gusto ko, humabang buhay ko, parang sa ganun, patuloy akong makapaglingkod at patuloy akong makapagbigay ng inspirasyon sa mga tao sa pamagitan ng pagpapahayag sa radyo. Kaya itong problema, yung passion ko eh. Passion sa ganun, maipahayag ko ang mabuting balita. Ang mabuting balita. Kaya nga, yun, at the same time sabi ko, gusto ko makapaglingkod. Paano ka maglilingkod? Ito nga, ginagawa ko yan. Patuloy na anumang oportunidad mayroon akong gagawin ko yan. Parang maibahagi ko lamang ang salita ng Diyos na parang magbigay ako ng asin at liwanag. Yan. Ang asin kasi, napakahalaga yan. Lasa. Okay? Para may lasa naman ang buhay. At liwanag. Kasi marami sa atin na nadidikluman. Nadidiliman. Dahil sa dilim, maraming mga taong natatakot. At bakit gusto ko magbigay ng liwanag? Para sa ganun, magbigay tayo ng tapang sa tao. Okay? Ano yung tapang na yun? Dahil ang Diyos makapangyarihan. May paniniwala tayo. Yan. At the same time, isama sa ating mga panalangin
ang mga humihingi. Yun. Kaya sa misa namin, palaging sinasabi niyan the intention for this Mass ay hindi lang for our personal intentions and for those who have asked us to pray for. Yun. Nandun na, alam na ng Diyos yun. At ipinapanalangin namin ang mga taong nangangailangan ng tulong. Okay? So yun po ang magandang gawin natin. Okay? Kaya nga, bago tayo magwakas, gusto ko lang itanong din ito. Anong mabubuting katangian meron tayo? Yan ang pag-ukulan natin ng pansin. Okay? So, siguro, pagkatapos ng programang ito, sige nga, ilista nga ninyo yon. Maganda po yun nakalista yun Kasi don't focus on your weaknesses or yung kahinaan. Focus on your strength. Focus on who you are. Okay? Madalas na sinasabi natin bago tayo magtapos ng programa, sino ako? Anak ako ng Diyos. Yun. Focus on who you are. At dahil pinofocus mo ang who you are, you can now, makikilala ka na ngayon na you are a child of God. Okay? So, yan ang importante. So, gawin natin ito I-focus natin ang ating mga sarili on what are our strength. Okay? Ano yung strength? Ano bang mga katangian natin o mabuting katangian natin bilang mga Kristiyano? Okay? So, ano ba yan? Yun. Don't dwell so much on your negative. Okay? Don't dwell so much on, mahina ako dito, Father Alam mo, if you keep dwelling on the negative, magiging mahina ka talaga. Ano? Magiging mahina ka. Dwell on what you can rather than on what you cannot. Because what you cannot, you cannot. You cannot. You cannot because you cannot nga. But if you can, you can. Yan. Kaya dwell on what you can. Do because you can. Okay? So sabi mo, yes, I can. Okay? I am a child of God. Yes, I can be like Christ. Di makikilala si Kristo. Para sa ganon, wag na maulit yung narinig kong comment. Sabi ng isang pare, nang wala silang makitang pamilya daw na marunong magdasal ng rosaryo, talagang buong pamilya, talagang araw-araw nag-rosaryo na ganito. Sabi ng isang pare, we failed in our evangelization. Pwede ko rin siguro itanong, did we fail in our evangelization? Did the Catholic or Christianity fail in evangelizing the Filipinos? 500 years na tayo? 500 years of Christianity? Hindi naman siguro. Ano? Kasi may mga matitino pa rin mga Katoliko. Okay? May mga matitinong Kristiyano. Ano? Tingnan mo, marami pa rin. Hindi ibig sabihin, marami na kasi tayo, Father, mga simbahan. Marami na tayo mga organisasyon. Hindi naman po doon sa padamihan ng simbahan, padamihan ng organisasyon. Ang importante, did we have an impact? And ibig sabihin, did we change the Philippines? O naging kurap pa ang Pilipinas dahil sa ilang mga Kristiyano? Mabigat yan, Mabigat. Pero totoo. Ano? So, sana po pag ninay-nilayan natin ito, loaded po ang tanong kong ito. Pero totoo naman siguro. Na totoo, in a way, yes, we failed. Okay? But there are shortcomings. At bilang isang pare, humihingi po ako ng kapatawaran. Patawarin din po ninyo ang simbahang Katoliko. Kung minsan, na sasabi natin, talagang nagkulang sa pagpapaalala. Kaya ito ginagawa natin ngayon sa DCGB. Mabuti na binigyan ako ng programa sa DCGB na nagpapaalala. Okay? Para sa ganun, anong we failed? Alam mo, maganda nga, sabi nga sa buhay, I like to give you, kahit tayo ay malapit na magtapos ng programa, I like to give you something to remember. I believe, when reflecting on our own lives, most of us would express sentiments similar to Irma Bambix. Napakaganda po ang sinabi niya.
Okay? The only change I might add would be ito po sa sinabi ni Erma Bombic. When I stand before God at the end of my life, I would hope that not one single bit of talent is left and I could say, I had used everything you gave me. Okay? So, pwede natin dagdagan ito. I had used everything God gave me as effectively as possible. Parang sa ganon, hindi tayo magkukulang. Gamitin po natin ang ibinigay sa atin ng Diyos na talino, panahon, at kakayahan. Time, talent, and treasures. At doon po tayo makikilala na tayo nga talaga ay kamukha at nilalang ayon sa larawan ng Diyos. After all, we were created in the images and likeness of God. Ngayon po tayo ay magdasal ng paborito natin dasal sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpo inawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB na kasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos babalas po sa Indogabo sa nang ginanyog kan sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Bus Bombasi OP. Sana nakapulot kayo ng maraming aral at sana makilala tayo na tayo talaga ay mga Katoliko, mga Kristiyano, at tayo ay mga tagasunod ni Kristo sa salita at sa gawa, lalong-lalo sa ating mabubuting halimbawa. Kaya sabihin natin ito, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan at kalooban ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. God bless everyone. Thank you and God bless. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding